Okay guys, gagawa tayo ng ating roll lasagna. So, ito yung ating gagawin. Gaan tayo. Nagboil ako ng tubig. So, i-dip natin siya. 12 pieces yun guys ha. Parang pati yung kamay ko lulutuin ko. Okay. Dahan-dahan. Ciao. Dahan lang guys. Yan. Dahan-dahan. Yan, may kontiin siya guys at saka magdidip down. Ayan sila. So. Okay guys, ito po siyang aking gagamitin na sauce para sa aking lasagna. Okay. Ang ating pork giniling, garlic, diced onion, yung marinara natin, yung tomato sauce natin na pandagdag, and then oregano leaves, and then yung salt natin guys, tsaka yung black pepper natin guys sa pampalasa natin. So, antayin nyo lang po guys, magkakaroon tayo ng pagluluto. Magkakaroon talaga. Okay, start na natin konti kasi ngayon may ginagawa. Nagluluto pa ako ng ating pasta, yung gagamitin natin. Okay, yan siya guys. Paluto na yan. So, prepare na rin tayo ng isang pan para sa ating sauce. So, wait lang kayo guys ha, kasi magluluto ako para sa inyo. Okay, start na tayo guys. Yung ating pork giniling. Tignan lang po yung ano natin guys. Okay, yung sibuyas natin. Bawang. Black pepper. Oregano guys. Okay, salt.
marinara. Marinara po. Ipagpagyan natin ng ganito guys. At ano na lang yung tubig guys pag ano kayo ha. Kailangan kasi medyo ano siya. Okay guys. I want to use pesto sauce guys. Depend to you how to make the taste or nice taste. Okay guys, continue stirring. Okay, I'm done guys. With the sauce. Okay guys, maghahanda po tayo sa ating cream na ilalagay sa ating lasagna. Ito yung mozzarella cheese, parsley, cream cheese, at saka parmesan. So, yan ang ating gagamitin. So, iyan na natin sila i-mix guys. So, kaya habang wala pa, kailangan na natin, yan siya guys. Okay, yan siya. Okay. Okay, nandito na tayo guys. Okay, yung cream cheese natin dahil wala tayong ricotta cheese. So, ang gamitin natin is cream cheese na normally lang siya guys. Okay, konti lang siya guys. Okay. Mozzarella cheese. Shredded siya guys ha. Yung ating parmesan. Yung ating parsley. Okay, mix it guys, mix. Okay, sa ganitong ano natin guys, ito rin ako magawa ng mga ganito. Pero sa totoo lang, hindi talaga ako gumagawa nito. Okay. Gawin nyo kasi itong garnish mamaya. Masarap na siya talaga guys. Haluin na lang maigi. May prepared na ako ng ganito. Okay. Ito na po yung ating pasta. Baliktad yata tayo guys. Okay. Sarang ang beauty ng isa. Ano siya ng tubig guys pag naluto siya para hindi siya masira yung ano niya. Parang sarap yung beauty niya. Kahit sarap. Okay naman siya kahit ano lang naman guys. Okay, so that's it. Okay. So, kailangan siya guys nalagyan ng ganito.
lang siya guys na dumikit siya ha. Kahit konti lang guys. Okay, next natin guys is maubos ng sauce natin guys ha. Be prepared. Okay guys, yan siya. Okay. Kailangan malinis ang kamay. Okay, i-roll na natin siya guys. What? Next. Huwag lang masyadong guys sa para hindi magkalat yung mo. Karami yata yung paglagay ko. Okay. Yan siya guys ha. Okay, so some more. Yan siya guys. Yan. Kaya naglagay ako guys ng konti dyan. Ganyan siya guys. Okay. So, yun siya. Okay guys, yan na yung rest natin na sauce. Nilagay natin siya sa on top. At yung cheese pa guys. So, yun siya. Okay, yan na siya guys. Finish na siya. Pero hilaw pa yan guys ha. Okay, tatakpan natin siya ngayon ng ating aluminum foil. Okay. Okay, i-bake natin siya guys for 40 minutes. Okay. Close the door. Okay, now 5:05. Okay, 5:45 mamaya. Pwede na yan siya.